pagkamatay ni Kristo, asa mas Pedro, gidinay niya ang Ginoo. Namakak siya, yang gidinay, katulo. Tinuod dili. Unsay nahitabo pagkabanhaw ni Kristo? Ningon bas Kristo, Pedro, wadyo kay ayo. Bakakon ka, liar evil ka, bakakon ka. Dro kay bakakon makang dako, akong bawion ang Yahweh. Ambi ng Yahweh, dro. Ningon bas Kristo? Wala. Wa ma-disqualify si San Pedro tungod sa iyang pagdinay sa Ginoo. Iyan nung gilig-on katulos Pedro, kihigugma mo ba ako? O Ginoo, gigugma ko ikaw. Pakana ang akong mga nating karnero. Katulong higayon. Gidugangan pa ni Kristo ang paghigugma ni Pedro ngadto sa iyaha. Wa niya bawia ang Yahweh hangtod karong gutloa. Amen? Kung nisalig ang atong Ginoong Hesukristo ngadto ni Pedro, kinsa man si Father Darwin mo question sa Santo Papa. Kinsa ka man nga mo question sa simbahan. Di na basta-bastang nadawat sa simbahan. Siya rin nakadawat sa Yahweh mo ng tibuok kalibutan, kinahanglan maminaw sa simbahan, kaya ang simbahan maura ang nakadawat sa Yahweh gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen? Tibuok kalibutan, panglakaw ka mo sa tibuok kalibutan. Wasi mo, panglakaw mo. Aniras Jerusalem. Pagtuyok-tuyok mo. Ang iyang sugo sa mga apostoles, tibuok kalibutan. Tanang hari sa tibuok kalibutan, maminaw dapat sa simbahan. Dili sila magbuot-buot. Yan naman ang simbahan ra ang nakadawat og Yahweh. Wa mingon ang Ginoo, do! Kaya nakadawat na makag Yahweh, ipaduplicate na. Tagai si Kibuloy. Og si Felix Manalo. Wala! Wa pa duplicate. Tinoo dili. Musa ako mong dapiton sa pagbasa jud sa official teaching sa simbahan. Dili akong kaugalingong huna-huna. Amen? Ready na mo? What is a sacrament? The Catechism, maklaro ninyo? Tabangi kong basa. Lumba tag basa. Parang makasuway po magbasa kay muro pariha mo itong mga madre. YCCC, no? The Catechism of the Catholic Church gives a basic definition of a sacrament. So, muna itong pamalandungan karon. Kawang ang inyong pagsimba kanako. Kay inyong gitudlo ang pagtulunan nga gikabilin-bilin o tradisyon, human tradition sa inyong lolo o lola. Sa may example ini, ning adtog menteryo, no, magdaob didto. Unya maglukso-lukso dayon. Oops. Tinang tawa rin nga igo ay. Ada awing mo akong tuo ta. Useless daay ang atong pagsimba. Nga gusto di mo useless inyong pagsimba. Gusto di mo nga maway kahulugan ang atong pagsimba. Nga naman, gitudlo ninyo ang gikabilin-bilin sa inyong atong katigulangan. Tinoo dili. Kung umaabot New Year, sos, daghan kay lingin. Ang mga sanina, puro lingin. Lingin. Hasang t-shirt, lingin. Niabot kong lingin dire. Ni Malin Paspikas. Nga naman, daghan tag too. Tinoo dili. Mauba na ang pag-isa ni Kristo.
ug mo nay hinungdan na contaminate. Mingon ratang wa may mawa Father kung motuo ta. Unsa pa malaing tuo-tuon ninyo? Kung dunay mamatay bugtuon ang rosaryohan. Aron kuno di mo katay-katay ang pagpatay. Mga matay. Nya ang the best jud nga mag-ampo sa mga patay no, kita jong pamilya. Kaya bang nubinas patay, luoy tong kay ng mga minabtas minatay oy. Mo na bitong paspas kay na sila magimay ka man santa man yang magimay ka man santa man. Amen. Ganong paspas na. Kay 5 ko ilang pangadjian, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, sila mahuman. Munang pinas pa, magdibay siya, Santa Maria, Amen. Kalan mo namang, Amen. Tinoo dili. Mas meaningful kita'y mag-ampo. Kay imo gunang bana namatay, imo ng asawa namatay. Amen? Mga tapulan lagi. Alam nyo, ang dami ko nang narinig ng mga testimonya. Yung babae from Dawis, 2010, may sakit siya sa ulo. Parang migraine. Hindi ko maalala yung medical term sa sakit niya. Yung sakit niya, halos every week, 3 araw wala siyang tulog, 4 na araw. Sa grabe na. Kahit may iniinom na siya na gamot. Ha? Itong babaeng ito, hindi nakalapit sa akin. Lumapit siya sa sakramento, lumapit siya kay Kristo. Alam nyo, 2010 pa yung sakit niya. Pagpunta niya dito, she received the sacrament. First day lang, completely healed. 2023 siya pumupunta dito, 2024 na tayo ngayon, hindi na bumalik yung grabing sakit sa ulo niya. Nakasave na siya ngayon. Ready na kayo makasave. Go to our please. Amen? Ngayon, may pari tayo, Father LL. Sana wala itong schedule ngayon para hanggang mata. Ha? May schedule siya. Si Father Dindo dong. Makontak. Siya Rosa. Father Martin. Nay, patay. Father Klotz, on the way. Sige. Father Klotz is on the way. Father Rumi dong. Masig maka-arrest, Father Rumi. Daghan tao. Hindi ko na kaya ako lang mag-isa. Si Kristo nga ay may 12 ka apostoles, di ba? Diyos yun. Ako pa kaya, no? Sabi Pastor Archie, Diyos ka, Father Darwin. Hindi ako Diyos daw, no? So ngayon mga kapatid, ang ibibigay namin sa inyo ay hindi ako, higit pa sa akin. Si Kristo. Alam nyo, si Maribel yung pangalan niya from Dawis. Tingnan nyo yung interview ko sa kanya. Very inspiring. Hindi sila kasal for 26 years. Nagpakasal sila. 12 lang katao ang nag-attend. Simple. Nakasal. Hindi kailangan ng bonggacious na handa. Hindi kasali yung handa sa requirement. Dahil sa handa, hindi ka na nahanda, no? Na mag-receive ni Kristo sa sakramento. Alam nyo, lahat ng sakit niya nawala. Grabe, no? Natutuwa kayo ngayon? Yes or no? Amen? May pari kayo. Libre lang yung mga sakramento natin. Grabe. Yan ay palatandaan ng pag-ibig ni Kristo sa atin ay walang hanggan. Amen?